Where's the friendship? Kain na sila. Busy pa mag-person. Hello, maganda. Hi, Greg. Kumusta, Greg? Good morning there. Good morning, America. Evening here na. Pilipinas. Okay, ang message ni ikaw na sa visita. Siyempre naman nawad mo sa SW. Sabihin siya na visita ba? Salamat, Greg, sa thumbs up. How are you, Greg? How are you doing today, maganda? I'm fine. I'm doing beautiful today. Thank you, Greg. Thank you so much for always here. Always joining my life. Tama yun. After lunch na siya. May
Ay, nakay. Tara. Naghanap ko ng tao na bigas. Parang buto. Dugay. Walang kasama ba niya? Sa birth certificate ko for 35 pa lang. Pero yung sunod ko, yung 40 na ako. Hindi, ano pala, nagkamali lang. With Asana, tasks and company-wide goals are in one place, so your teams understand how their day-to-day work connects to those goals, without struggling to find the latest plans. Try Asana, the smarter way to work. Alam mo ba, ang gusto ko sa body ko, yung walang halong keme. Yung nakaka-lighten, gentle, at hindi nakaka-dry. Kaya glowing ako. The right lightening for me, dapat maalaga. Walang halong keme. Ay, thank you so 1 million. So 1 million people in the house. Salamat. Salamat sa 1 thumbs up. Ako dito sa may ano,
Ay, sa puno, naman ko na. Kaya, sabi ko na. Nakaupo ko talaga. Kasi yung tayo pinakalaan. Pinapag-game pa sa Oo.